Please be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station, the management, and its network. Welcome back mga kabarangay, at gaya nga po nang nabanggit natin kanina, ang pag-uusapan po natin sa ating segment po na ito ay ang BSKE 2025, pati na rin po ang atin pong Magna Carta 4 Barangays Act. Alam nyo po, CAGS and CAP, pagdating po sa usapan ng BSKE, lalo na po ang mangyayari pong BSKE next year, we still have so many questions at understandable naman po yun at marami pa po mga katanungan at gustong masagot ang atin pong mga kabarangay. Kamakailan nga po ay usapan po ni CAGS Butch at ni CAGS Marie yung lilitaw at lulubog po na BSKE 2025, at ang sabi nga po nila ay malamang-lamang hindi po matutuloy ang barangay elections last year. Next year, ang sabi po ni CAGS Butch ay hindi na po postponement ang tinututukan sapagkat na-declare nga po ito na unconstitutional. Kaya ang sinusulong po sa ngayon ay extension of term limits to 6 years and 2 terms. Cap Dondon, ano po yung pananaw po ninyo dito? Okay, bago po ang lahat, this is an opinion. Opinion lamang po sa Tagalog at sa, kasi marami pong una, may mga kapitan at council, kagawad, na magagaling naman at talagang nagbibigay ng serbisyo sa kanilang barangay. Pero mayroon din mga constituents naman na naasar kasi kulang eh. Highly politicized itong topic eh. Highly politicized. Basta para sa akin po, performance speaks. Okay? Pag hindi ho kayo nagpe-perform, kay mga kabarangay ko, mga kasama kong kabarangay, mga nagsiservisyo sa barangay, talagang nanaisin yung ma-extend. At yun ang magiging parang lusutan nyo para at least mahaba pa yung inyong pag-upo. Pero kapag kayo ay nagpe-perform, wala naman kayong dapat katakutan eh. Kahit mag-election next year, kahit ano pa gawin nila, kayo pa rin ang pipiliin ng mga tao eh. So, yan yung mga yan yung mga school of thoughts na pwede nating pag-usapan sa mga nagpe-perform. Good. At tuloy nyo lang po yung ginagawa nyo. Election man, ma-extend man, o hindi, ma-postpone, o may magkaroon, dire-diretso lang. Isipin nyo lagi, parang kayong naka-election mode. Ganyan. Yung dun naman sa hindi nagpe-perform, meron pa kayong ilang buwan. Okay? Para matuloy man yan, handa kayo. Hindi matuloy, abay magpasalamat kayo sa ating big boss sa taas at binigyan kayo ng pagkakataong makapagbigay ng serbisyo pa ulit at yung tunay na serbisyo ang dapat. Yun lang naman po sa akin, SK Mai. Salamat po, Cap. Kayo po, CAGS Marie, medyo loaded po yung question po na ito. Pero meron po bang nagbago sa pananaw po ninyo o ganun pa rin po? Kanina napag-uusapan off-com, di ba, na kung ano na bang update. Kasi yun ang gusto marinig agad ng ating mga kabarangay. Ano na bang update? Tuloy-tuloy pa rin ba yung pagpupursige na i-push through yung ating pong fixing of term instead of postponing it? And according to CAGS Butch na tumawag sa atin dahil tinanong natin kanina, sabi niya 2 days ago, in an interview with Senator Amy, she is still pushing it. Total, malayo-layo pa naman yung October, which is yung filing na maipasa ang fixing of term. At yung mga tanong sa atin ng ating mga kabarangay, SK Mai at saka CAP, na paano ba magiging proseso nito? Kasi if a file pa yan, it will take time. After filing it, ibabaykam yan. Magkaiba po kasi ang version ngayon ng Senado at ng Kongreso. Ang Senado po kasi, from Senator Amy, she wanted it na i-fix na yung term into 6 years. Pero marami na nga pong umusbong na mga katanungan kaakibat nito. Sa Kongreso naman po, from the side ng atin pong nag-file na si Congressman L. Ray Villafuerte and Representative Brian Raymond Yamsuan, to postpone it for 1 year. Instead of 2025, is 2026. Alam ko yung sikap kanina nung dinidiscuss sa atin kung ano yung magiging sunod na action nito, mas maipapaliwanag po sa atin yun ni Cap.
Di ba kapi yung sa Bicam na pinag-uusapan natin kanina? Kasi magkaibang version eh. So, ang mangyayari po ba doon is aayusin na lang during the Bicam? Yeah, I presume na magkakaroon ng ano, pag-uusap yun. Tapos, yung mga technicalities o wordings ng batas ay aayusin na lang nila. At ini parang i-merge eh, yung ano. Ang, pero, Kags Marie, ang tanong dito, sino makikinabang? Yung ngayon o back to zero o yung susunod ba? Maraming ano eh, maraming dapat itanong. Yan nga yung kanina sinasabi natin, SK May, di ba, na parang maraming lumabas na mga questions. Mm-hmm. Kasi nga, syempre, malalim masyado yung 6 years. Tapos, ano po ba yung bilang? Simula po ba ngayon ang nakaupo? E, paano po yung mga last termer? Yes. Ito po ba, magpa-back to zero? Tama si Kap Don. Kasi marami pa pong questions na dapat ayusin. At the same time, sa Congress, sino yung magiging representative na tatayo para sa Kongreso? Since magkaiba po yung version eh. Yung isa fixing the term, yung isa naman po postponing. Yes. But then again, according to Supreme Court, it is unconstitutional. Mm-hmm. Ayan po, we have yet to find out po yung mga sagot sa mga technical questions po na yan hanggat hindi po ito nare-review at napagdidiskusyonan sa Kongreso at sa Senado, pero maghihintay po tayo ng mga updates para dyan at ibabalita po natin yan sa atin po mga kabarangay. Ngayon naman po, speaking of kung sino po ang makikinabang, Kap Dondon, para po sa inyo, in your opinion lang naman po, na nakaupo po kayo ngayon at second term po ninyo, malaking advantage po ba ito kung sakali pong madagdagan po kayo ng taon ngayong second term po ninyo? At kung sakali pong sa 2029 ang next po na takbo ninyo, ano po ang nakikita ninyong advantage dito or meron po bang mga disadvantages? Mukhang na-caught off guard natin ngayong araw na to si Kap Dondon. Ganito po ang mga tanong na iniwan po sa atin ni Kags Butch. Yes. Ayoko mag... Okay, I don't wanna be a hypocrite. Siyempre, matutuwa ako kapag ako ay na-extend. Hindi naman ho ako hypocrite. At kung may extend ako o 2029, matutuwa ako. Pero may kamag-anak na tanong yan. Hanggang 29 na lang ba ako? Doon ba lang yung extension na yun? Ibig sabihin, nullified na yung aking pangatlong term? Or wag na lang yung second term, yung third term na lang. Nakatatlong term na kunyari ako. Tapos, dapat 2025, tapos na yung aking, ano, ibig sabihin ba? Ito, Kags Butch. Kung nanonood ka man. Ano to, ha? Ibig sabihin ba, magkakaroon ka ulit ng isa pang term dahil back to zero nila? Ibig sabihin, i-extend pa, meron silang pagkakataon ulit tumakbo dahil nagkaroon ng panibagong batas. Hindi po ako abogado eh. Hindi, kahit kailan, hindi ko masasagot pa sa ngayon yan unless may mga magagaling tayong mga edukadong abogado at mga nasa Supreme Court na magsasabi at mga congressman na bibigay linaw dyan. Pero para sa akin, again, bonus na lang yung extension basta kailangan nagtatrabaho ang barangay. Yun ang importante dahil yun ang ine-expect sa atin pare-parehas. Maraming salamat po, Kap. Alam niyo po, Kags Marie, hindi lang po si Kap Dondon ang mag-on the spot ngayon pong araw po na ito. Pero ayun nga po, dagdag hindi ko po lang po. Hindi po tayo nakaupo ngayon, Kang. Dagdag ko lang po sa sinabi po ni Kap Dondon. We can just speculate po and formulate our own interpretation po ng kung ano po yung magiging laman nitong motion po na ito. Pero hanggat, yun nga po, katulad na sinabi natin kanina, hanggat hindi po ito na pag-uusapan sa Kongreso at sa Senado, yun lamang po ang magagawa kumbaga, po natin marami sa talagang ngayon. Mamumuo sa atin ng mga questions. Opo. At tama si Kap Don, manganganak at manganganak yung mga tanong na yun. Kasi kung ikaw nga naman last termer, is it back to zero? Dalawang termino yun, additional, opo, for 6 years. Kasi yun ang fixing of the term eh. Eh, syempre, depende pa rin po yan kung paano po ilalabi naman sa atin pagkatapos nila maipasa yung bill nila at kung mapapasa. Mm-hmm. Kung kayo naman po ang tatanungin, Kags Marie, ito talagang, na po. Alam mo yung... Okay, sige, SK, bye. Kung kayo po ang tatanungin, ano po ba magiging mga advantages at disadvantages po nito kung sakasakali pong ito po ay matutuloy?
Oh, tama si Kap Dondon kanina, mga barangay. Huwag tayong maging hipokrito. Kasi totoo naman po yun eh. Sa mga nakaupo, talagang okay yun. Okay yun even if you are performing at dun sa mga hindi naman nagpa-perform. Kasi additional na naman ito na pagkakataon, chance na naman po ito para gawin at gampanan ninyo ang inyong mga trabaho. At para po sa mga naghihintay, kasi syempre, may mga naghihintay na gusto na rin sumubok eh. Diba? Gusto na lang, yung iba gusto nang makabalik. Diba, Kags Butch? Kaya si Kags Butch ang example natin ngayon, mga kabarangay, dahil wala siya. For example, si Kags Butch, last termer siya. Eh, hindi siya nakaupo ngayon. Kumbaga, graduate na siya. Or hindi siya pinalad nung nakaraang eleksyon. Yan yung mga bugso ng damdamin, Kags, na naghihintay na, ano ba, may eleksyon ba ngayon o wala? Kasi hindi nila alam, hindi na rin nila matansya kung kikilos na ba sila o hindi. Pero tandaan nyo, mga kabarangay, if you really wanted to serve, you can do it even without any position. Tama. Kasi yung ating pong pagseserbisyo, eh hindi lang naman po yan porket kagawad ka, kapitan ka, o nasa barangay ka. Pwedeng-pwede po tayong lahat. At mas maganda nga po yun na manggaling sa atin mismo yung kusa, yung initiative na tumulong sa iba para rin naman po yan sa mga kabarangay natin o kalugar natin na hindi lang tayo yung magbe-benefit eh. Kumbaga, iparamdam natin sa kanila na genuine yung pagtulong, yes, po natin. Kaya tama si Kap Don, I agree with you, Kap, pagdating sa extension, whether meron man yan or wala, is tuloy-tuloy lang. Because performance speaks. Totoo. Very well said. Sisingit lang ako. Biktima po kasi ko niyan. Alam niyo po ba, ang tagal ko rin naghintay. Tapos, masakit sa bulsa ng paghihintay. Kaya yung mga gustong lumaban, tapos na-postpone, nako, malima. Sandaan nyo, sa isang pwesto, tatlo po lagi. Ang assumption natin, ha, on an average, tatlo po lagi ang naghahanap naghihintay sa pwestong yan. Mapakagawad o mapakapitan. So, yung tatlong yun, nasa waiting list yun, biro nyo. Ang tagal nung paghihintay pag na-postpone. Ako, ganun po yung nangyari sa akin. Noong 2018, ang tagal na na-postpone. Tapos 2018 nang nagkaroon ng eleksyon. Postpone ng postpone. Pangalawa pong punto, yung sa politika ho ito, kapag nangyari ho yung eleksyon, Kags Butch, mas magaling ka rito eh, pero sabihin ko na, kapag nangyari po yung eleksyon ng 2025, yung kalaban nyo po, mahirap maka-bounce back. Pero kapag na-postpone, yung kalaban nyo po, kung kayo yung incumbent, regardless kung ano yung posisyon, ha, mga pakagawad o kapitan, yung kalaban niyo po makakakuha pa ng tsansa yan. Makakaipon pa, makakakuha ng mga tao, mas magiging mahirap kalaban. Ganun po ang pananaw ko. I don't know sa inyo, pero yun po yung aming yung school of thought ko po pagdating diyan sa politika. Okay, ayan po. Maraming salamat po, Kap. Nakalagpas po tayo sa mga katanungan po na yan. Meron tough questions, pero lahat po yan ay para lamang po makatulong po sa ating mga kabarangay. Ngayon naman po bilang panghuling punto po, pupunta naman po tayo tungkol po sa ating Magna Carta for Barangays Act. Hanggang ngayon po, wala pa rin pong galaw ang Magna Carta for Barangays Act sa Kongreso. I'm sure mag-election na po. So sa next Congress na po yan matatakel kung nanaisin po nila. At yun po ay malaking balakid po sa atin. Para po sa inyo, dapat po ba nating ipaglaban pa ito at bakit at paano po yung mga next po nating galaw? Yes, ako naman muna. Yes, dapat lang ipaglaban kasi malaki ang maitutulong nito sa mga tao at lalo na yung mga taong barangay yung nagbibigay ng serbisyo sa ating barangay. Maraming ang matutulungan nito. Mai-institutionalize lalo. Institutionalized na because of the local government code, mas lalo pang makaka-penetrate hanggang doon sa pinakamaliit na trabahador ng barangay o yung mga unsung heroes natin. So, ipaglaban po natin to mga kasama nating barangay officials. At kung merong magtatanong tungkol sa inyo, mas pabor sa inyo to kasi
tandaan nyo, manggagaling ang support sa national. Hindi po dun sa, well, sa pananaw ko po, ah, hindi po dun sa sarili nyong funds. Or, magbibigay ang national ng additional funds sa barangay para meron kayong, merong maibigay na benepisyo para sa mga empleyado natin. Yung po yung essence po nung Magna Carta sa pananaw ko po. Mm-hmm. Dagdag ko doon sa pananaw ni Cap Dondon, na pananaw ko rin po. Ang tingin ko nakukompromiso because of the funds. Yes. Kasi talagang may kaakibat po yan, mga kabarangay, na malaking pondo. Lalo na't ang pinag-uusapan po natin is libo-libong mga tao na magbibenepisyo dito. Pero then again, sa paulit-ulit ko pong sinasabi, especially dito sa ating show, na ito pong sa barangay tayo po nandito para po maging boses at makarating sa kanila kung ano ba talaga ang kahalagahan ng barangay. Lalo na yung Magna Carta po na yan, napakalaking tulong po niyan. Kasi it gives them the security na hindi sila matatakot kung saan sila mapupunta. Yung benepisyo na pwede nilang matanggap, lalo na dun sa pinaghihirapan po nilang trabaho. And being a frontliner po, mga kabarangay, eh hindi po madali. Kasi nandyan po yung mga risk. Actually, yung mga tao po sa barangay natin is always at risk. Kasi tayo po yung una na umaaksyon, tayo po yung una na nalalagay sa, lalo na ang ating mga tanods, yes, ang ating mga BHW, mapa umuulan, umaraw, o kung magkaroon man katulad ng pandemya, is nakasalalay po yung pati buhay nila. But then again, nakakaawa po. Dahil po, wala pong benepisyo. Mm-hmm. Yun po yung nakakalungkot dito. At sana po, through our show, is marinig po tayo ng ating pong Kongreso at Senado na baka po pwede naman po this time, pag-usapan naman po natin ang Magna Carta. Dahil po ito po ay para po sa lahat po ng nagmamalasakit para po magbigay ng serbisyong totoo sa kanilang mga barangay. Maraming salamat po, Kags. Pahabol ko na lang po, last question na lamang po. Alam ko po, marami po sa ating mga kabarangay, lalo na pag pinag-uusapan po itong Magna Carta for Barangay SAC, marami po sa kanila ay nawawalan po ng pag-asa na hindi na matutuloy yan, hindi na maipapasa yan. Dahil nga po, napakatagal na po ng hinihintay ng ating mga barangay officials para maipasa po itong mga benepisyo na ito. Meron po ba kayong marerekomenda na pwede pong gawin ng ating mga barangay official, even in small ways, para po mapaglaban pa po na mapag-usapan po ito ulit sa Kongreso? Ako siguro, Cap, tsaka SK, siguro sana marinig po tayo ng ating mga National League of Barangay Captains or yung Barangay Kagawads to take an initiative. Kasi ano ba naman yung papel, Cap, di ba? Mm-hmm. At least man lang, meron man lang tayong initiative at the same time, step one, mm-hmm, na mapakinggan tayo. Kasi definitely po, sa dami ng problema ng ating bansa, is minsan na-overlook lang yung mga kailangan. Baka kailangan lang natin mag-take ng action para maalala at ma-remind sa kanila na, ah, oo nga, maganda nga yung programa na yan. Most specifically, pagdating sa mga kabarangay po natin. Totoo po. Ako naman, merong isang news item na nanumpa ang lahat ng mga league presidents, yung mga barangay captains, SK, nanumpa kay Presidente Bongbong Marcos. Panoodin niyo yung speech ni President doon. Pwede nang yun na yung essence ng Magna Carta, yung sinabi niya doon . At sinasabi rin ni DILG Secretary na talagang yung sinabi ni Kags Marie, isasama na kita sa mga big time, Kags Marie, ni BBBM, saka ni Ben Arabalos, Secretary ng DILG, ang frontliners ang barangay. Nangyari na eh. May preba na. Yes. Nagkaroon na ng COVID. Ibig sabihin, hindi pa niyo pa na-realize na, uy, si barangay BHW, si health worker, hindi nagtrabaho. Kalokohan naman yun. Dapat, dahil sa nakita nyo na, na-experience nyo na, ito naman yung time na suklian natin. Sabi ko nga kanina, institutionalize palalo natin.
yung kung ano yung para benepisyo para sa mga yung mga manggagawa natin sa barangay. Yun lang naman sa akin. Maraming maraming salamat po, Cap Don Don. At sana po ay may napulot po kayong mga aral sa segment po natin na ito, mga kabarangay. Sa atin pong last and third segment naman po, mga kabarangay, pag-uusapan naman po natin ang inyo pong mga katanungan sa atin pong segment na Sagot ni Cap. Lahat po yan ay sa pagbabalik ng Sa Barangay Tayo.